for it, then you're not eating it. You're just throwing money away because you want me. Nagtapo na naman tayo. Ay. Ilo nga tayo dito sa garahian. Maglinis po ako dito mga loves kasi nag-ano ako dito. Meron ako dito hindi tinatapon. Kasi nga, tingnan mo, masisira lang ito. Masisira lang po ito. Dalhin ko to sa loob. Bili ng bili si Tami, hindi man lang kinakain. But anyway, so meron akong hindi dito tinatapon kasi ang nangyari kasi damit po ito ni Bianan. I-donate sana namin ito. Kaso, hindi man ni Tami dinonate. Pero yung iba, sira-sira na for sure. No? Sira-sira na siya. So, kaya yun. Ilagay natin ito ditong ng ating ilagay ko to. Coat ni Tami ba? Oh, maganda itong i-donate talaga. Oy, sayang man. Sayang itapon. Ang gaganda pa mga lipstick. Sayang man itapon Ito Look, magaganda pa siya mga darling, no? Wala pa siyang mga gisi o mga Look, Ay, ang ganda niya. Ang ganda niya ipamigay sa Pilipinas. Look, I-donate ko to mga loves. Kasi sa Pilipinas, mainit man ito, no? Mga pastor, may mga pare, mga pastor, mga magsuot nito. Pero, look, ang ganda pa. So, ang gagawin ko, hindi ko ito itapon. Sayang. Ilagay ko to dito. Ilagay ko sa sasakyan and then i-donate. So, ilagay ko to sa sasakyan and then i-donate. Isang bag, puro ito pang mga, Americano. Ilagay ko yan. Kasi, ay naku, grabe talaga ito. Ayaw niyang ipadonate. Anong gagawin namin yan? Magtataka na lang ako nitong asawa ko mga loves. Anong gagawin namin? Pag hindi i-donate, kakainin na. I think kakainin. At saka mayroon pa dito iba, Tignan natin dito. Natignan ko na ito noon, nakalimutan ko. Uy, tablecloth. Tablecloth, circle man ito. Circle ba? Maganda sana ito, Pero round man siya, mga darling. Round ba? Kasagaran na sa Pilipinas, hindi man round. Uy, kay Bianan ito pala. Ano to? Rob. So, itong dalawang bag, i-donate ko yan. Dalhin ko sa Goodwill. And yan, doon ilagay. Nilinis ko na to dito. Pero talaga itong asawa ko, mahilig kapag may space. Lagyan talaga niya. So, yun yung style niya. So, kaya matakot ako maglagay, mag-space mga loves. Kasi po, dagdagan. Like, tubig. Itong mga tubig dito. Dito maraming tubig. Hinakot ko yung ibang tubig doon sa basement. So, few days later, bumili na naman ng marami. So, kaya hindi ko yan kukunin. Diyan lang yan. Kasi kapag makita niya na parang na-empty na, pero nandun sa basement, maraming tubig. Maganda din maraming tubig mga loves. Pero, nasubrahan siya. So, kaya yun. Pabayaan ko yung tubig dyan. Para naman makita niya na marami pa siyang tubig stock. Ay, nako, itong asawa ko nakakatawa. Mahilig yun siya mga loves. Parang takot siya kapag mag-zombie apocalypse do. Kasi ready na siya mga loves. Sabi ko, pero ang sabi ko sa kanya na pinagalitan ko talaga siya is yung rice. Ang dami niyang biniling rice. So, nag-stop muna siya ngayon. Sabi ko, tapusin ko muna itong lahat ng rice and then bibili ako ng 3 bags. And then yun. So, kaya yun. And then, yung panahon ngayon is parang magginaw-ginaw talaga mga loves. Maglaba din ako ng bag. Ito.
yung bag na pwedeng lagyan ng grocery ba. So, hugasan ko lang siya ng mga grocery na maginaw. So, yung for example, mainit na ngayon. Pag summer na, hindi mag-grocery, may mga karne. Ito siya, maganda. Hugasan ko lang kasi madumi sa loob. Ang aking lime, ang daming bunga. Ang daming bunga ng lime. Grabe. Ay, pakita ko sa inyo. 2 years na po ito sa akin. Well, actually 3 years na ito mga loves. Kaso last year and this year nagbunga siya. At ang saya lang mga loves kasi hindi na ako kailangan bumili ng lime. And the whole year, kahit winter, sa basement ko siya nilagay, may bunga pa rin, hindi po nasisira. At nagagamit ko mga loves. At ang sarap na lime na ito sa mga sausawan, ay the best po ito. But anyway, so yun siya, ang dami po ngayong bunga. So ngayon, ito na yung pangalawang batch ko ng pagtapon ko ng mga soda. Natapon ko na yung kahalahati, nalagay ko na dito. Kasi po, look oh, empty na, half empty, and then nagliki-liki na siya ba. So ito na yung pangalawang batch kasi nagtapon na ako noon ng isang bag na ganito, galing sa basement. So kaya ang daming soda mga loves. Mga Coke ba, mga kahit ano-anong soda. So yun siya. And isa kasi yan sa problema namin or sa Tami. Marami po siyang mga binibili. Arizona, mga orange, Pepsi, Poland Switzer, whatever's that. And then, of course, ang ating ginger ale. And, yun. At saka Coke. Yun siya. Bumibili yan siya. Si Tami is isa siya kasi na tao. Kapag may bisita, kung anong gusto mong inumin na special bilhin niya. Kung gusto mo ng ice cream, bilhin niya. Kung gusto mo ng bilhin niya. Hanggang walang kakain, no? Pagtapos na yung mga gathering, hindi na siya makain, matapon. Ganyan yan siya. Kasi kapag may gusto ang isang tao bisita, pakainin talaga niya kung ano man yung gusto. No? So ngayon, ang gagawin ko is i-open and then itapon dito sa ating sink. Dito siya mga darling. Ito po yung sink. Ang problema, hindi kami umiinom. Hindi kami umiinom nito, so kaya tinatapon ko siya. Yung mga expired na, anong gagawin namin? Kami ni Tami, parehas kami. Hindi kami mahilig uminom ng mga soda. No, hindi kami mahilig uminom talaga. So, kaya masayang lang siya. So, itatapon ko na. Expire na naman siya. So, yan. Sa Pilipinas pa ito mga loves. Wala, tapos. No? Pero wala akong magawa. Kasi nga, ito na yung buhay. Katulad lang nan sa ibang tao na magtapon ng mga bagong gamit. Hindi mga gamit na ma-okay pa. Itatapon sa basura. Simpleng lang yan sa mga loves. Kung mahilig kayo sa soda. Mahilig kayo sa Coke, shit, ano ba yun? Mamang. Kung mahilig kayo sa Coke, i-stop na ninyo. Tubig, ang katapat. For sure, marami po sa inyo magtatanong, okay, kung hindi kayo umiinom, bakit ang dami? Mga loves, kapag may bisita si Tami, bibili siya ng different kind of soda, no? Para kung anong gusto ng bisita, yun, mainom. Marami kaming beer, hindi kami umiinom ng beer. Marami kaming beer kasi may mga bisita pa minsan noon, few years ago, magpunta dito, gusto ng beer or, alam nyo na, yung ganun. So, yun, kaya itapon namin kasi hindi talaga kami ni Tami ganyan. So anyway, thank you for watching ha. Bye! Na-miss ko ang lutong Pinoy mga love. So ngayon nagluluto po tayo para meron kaming makain ni Mister. But bago niyan, bumangon ako ng maaga para sabihan siyang nagwapo. Charot. Gwapo. O diva, bumangon lang si Inday Mirian para pagsabihan si Mister nagwapo bago papunta ng trabaho. Oh, look at that. My baby got the one that I just got yesterday. Not even 3:30, so. Oh, wait, I have another coffee. Get it.
sakit ng mata ko, mga loves. You know. Mga loves, it's very early. The question is, why did you get up? Huh? The question is, why did you get up? I get up because I want to see you. Hey, bring the chicken parm sandwich, Han. No, I'm not eating that. I'm seriously. Yeah, I promise. Then you're throwing money away. I bought it for you. You asked for it. Then you're not gonna eat it. You're just throwing money away because you want me. What is the point exactly? The point is, I want you to be happy. That's your favorite food. No, it's yours. Do I ever order chicken parm? Ever? Seriously, honey? When did you ever see me order chicken parm? Sausage parm. Chicken parm? You never see me order chicken parm. Yes, we did. No, I don't. You do. Alis siya, mga love, sobrang aga, kaya bumangon ako. It's 3:30. It's not even 3:30 yet. And naku, yung poison ivy ko is very bumpy. Lucky, see? That's a poison ivy. And I got a lot of that kind. I have to spray my hand. It's warm out, kind of. Is it? Well, it seems warm, Look, doesn't it? it's very itchy, huh? Just keep putting stuff on it. Hello, there's more here too. Keep putting stuff on it, don't scratch it. You scratch it. So, akala ko papuntang trabaho, nagtambay pa dito ng pilang minuto. So, sinabayan ko na, mga labs. Balik ako sa labas, mga labs, para nag-spray lang ako sa aking kamay. Balikan ko si Tami sa labas para mag-spend time. Sobrang aga namin, mga labs. We are like a witch. It's very early out here. Look at it. At dahil wala si Mr. papuntang trabaho, sabi ko sa sarili ko, ipagluto natin siya ng Filipino food. Yung mga lutong Pinoy lang, simple, but shrimp lang siya. At saka ito lang, chayote at saka shrimp, mga loves. Simple lang siya talaga kasi po si Mr. talaga, puro kami leftover. Yung order namin the other day, yun yung kinain namin. Alam nyo pa minsan, yung leftover, mga loves, maganda lang yan siya kapag ayaw mong magluto. Pero kapag talagang namimiss mo na yun, parang wala ka nang niluluto, kundi palagi nang leftover, nag-order, leftover na naman. O, diba? So, ngayon, nagmamadali ako, mga labs. Wala pang 3 o'clock. Lumabas na pala si Tami sa trabaho. At tinawagan niya ako. So, ngayon, itong si Mirian, ratatat talaga sa asikaso dito para naman pagdating niya sa bahay, meron siyang makain kasi for sure, hindi po siya nagla-lunch kasi po kapag ibang lugar po yung pinuntahan niya sa trabaho, mga labs, yun, sure niya na hindi niya kakain whole day. So, kaya nagmamadali ako dito. At itong shrimp is ano pa siya, mga labs, tawag nito, konting frozen pa. So ngayon, tinanggalan ko din siya ng kasi ang ating Amerikanong bana, mga labs, maarte at ayaw kumain ng shrimp with shell, no? So kaya, iniisa-isa ni Mirian para naman maging masaya si Mr. Kakain na lang siya at hindi na siya maghimay-himay pa. O, diba? Iwan ko itong most of American talaga, mga labs, no? Ayaw nila ng buto, ayaw nila ng shell. Gusto nila lamon na lang ng lamon. So, niluto ko muna yung shrimp. Madalian lang yung luto ng shrimp, mga labs. Huwag itagalin, basta kayo mag-pink lang siya. Pagkatapos, ihiwalay. At maglagay na naman tayo ng oil at saka butter. At gisahin natin yung kamatis at saka onion. On? Ano yun? On. Yan po pala. And of course, nilagay na natin ang ating chayote. So, hindi ko na na-film dito. Nilagyan ko siya ng oyster sauce, asin at paminta. At nilagyan natin siya ng liquid seasoning at alam nyo na kung ano yon. And yun, mga loves, nilagay ko na. Hindi ko siya nilagay agad pala yung shrimp, no? Kailangan ko lang siyang lutuin half cook ang ating chayote bago natin ilagay ang shrimp para hindi po makunat at hindi yung parang, alam nyo naman, ito si Tami talaga. Every time na mag-cook ako ng shrimp, gusto ko naman na talagang dry out na palang walang tubig. Ang resulta, makunat, mga loves, at ayaw ni Tami. So, kaya minadali ko siya dito. This is what I said. I clean up, you add more stuff. That's it? Yep. Oh, guap. So now it's in there. Hi, love. Smile. You tell me when you're ready to... Hala, you don't even finish their dinner. Look. Come on. You can eat this. Come on. Be a good girl. Ross.
Go finish your din. How? Because Dada's home, they are like get excited. Finish, Roxy. Ha, Misty. Misty. At so yun, kumain agad kami. Samtang ano pa, init pa yung aking ginaluto, no? Kasi kapag bugnaw na kapoy, magsigilan ako ginit. But anyway, nagustuhan ni Mr. siya mga loves. Sabi pa niya, konting lasa lang daw, kailangan konting lasa. Sabi ko, ginawa ko ito na wala masyadong lasa dong. Dahil sa kidney mo dong, kapag magluluto ako dito dong, palagi ka lang nakasabi na, bakit maraming soy? This time, hindi ko nilagyan ng soy dong, sabi ko sa kanya. Pero masarap siya mga loves, si Tami talaga, no? Kapag smoker ka, no? Ang taste bud mo is mag-change talaga. At paminsan kapag maraming sobrang tasty, sabi ni Tami maraming salt. So hindi ko na talaga alam kung anong gagawin pero nagustuhan po niya ito. At sabi niya kaunting ano lang daw, kaunting seasoning. Ay sus, iwan ko sa kanya. Abis the best na ata ito sa ano niya. But anyway, so nagyaw-yaw pa noon ako dito mga loves pero masarap siya.